si Mayor Beng Climaco, yung babae, pinatawag rin doon. Tapos nagupo kami, binigyan kami ng mani. Kaya ako nagkatubol yung ata, kinabukasan. Kaubos ako ng 5 platong mani na gahintay. Tindig labas. Doon sila sa likod ng stage. Sige sila usap. Ngayon, ang katabi ko, ang ISAP chief. Sinabi ko sa kanya, prangkahan mo ako. Ano ang nangyari? Sabi niya, Mayor, huwag mo lang munang idala. Patay lahat. Ko, bakit walang nag-reinforce? Walang order. Baski yung asset sa taas, wala. Walang. Kaya ngayon, ganito to. Ang kasama ko si Bong, aide ko yan eh. Pero nandyan si Mayor Beng Climaco. Pagbalik niya, alam mo ang tanong ni Presidente Aquino sa general na isa? Sabi niya, General, sinabi niya yung pangalan, if you were there in charge, what will you do? Nung narinig ko, sabi ko, Mr. President, I have a flight to catch. Pero wala. Sabi ko, lilipad ako. Wala namang airplano, gabi na. Tumindig ako because that was a very, very stupid question. Nangyari na, patay na. Bakit? Magtanong ka pa putang ina general. Kung ikaw ang nandoon, anong gawin mo? That's a hypothetical idiocy. Kung nangyari na, patay na lahat.